Hi Aries! Welcome back po dito sa aking channel, Gemma's Cake Tarot and Vlog. So tingnan po natin ano yung mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Tingnan po natin ano ang mensahe sa iyo, Aries, Sun, Moon, Rising, and Venus. Mayroon tayo ditong Yemaya. Air. Air meron tayong wave of power. So, ito, Yemaya, Grandmother Ocean, Primordial, Air, Deep Breathing, and Entering into Life, Exchange of Life, Bringing Energies. So, some of you, very close kayo sa inyong Grandmother, Aris. Ayan, siguro meron po dito is pinalaki kayo ng grandparents nyo wave of power. A surge of power, upswing in energy, accelerating movement. So parang ang nakikita ko dito is gusto nyong bumawi sa kanila sa lahat ng sacrifices nila pagdating sa pagpapalaki sa'yo. Okay? Or you just want them to feel na love sila, you know? Kasi maaaring um, yung mga anak ng lola mo, yung mga tito mo, tita mo, is hindi nagbibigay ng time sa kanya. Siguro napakadalang. Kaya ito yung gusto mong ibigay sa grandmother mo or sa grandfather mo. Yung maramdaman ba nila na hindi sila nag-iisa? Ayan. Pwede rin na mayroon dito may asma, Harris. So tingnan natin, ano pa yung mensahe sa'yo ngayong araw? Pagdating sa iyong career, spirit guide pagdating po sa career ni Aris. Pagdating po sa career ni Aris, kamusta naman po spirit guide ngayong araw? Pagdating po sa career ni Aris, kamusta ngayong araw spirit guide? Please. Meron tayo ditong Wheel of Fortune. Meron tayo ditong The Fool and page of sword. So, yung iba po sa inyo ay mayroon kayong sinisimulan dito na project or mm -mm, parang or pinagpapatuloy pala to. Kailangan nyo itong matapos. Uh, could be on Wednesday. Ayan. Parang yun yung deadline nitong project or nitong paperworks na ginagawa nyo pagdating dyan sa inyong trabaho. So, ngayon, um, tignan mo, meron tayo dito kasing the full energy. Ayan. So, yung iba po sa inyo could be para bang, uh, para bang ano ba, magaan lang yung energy dito sa trabaho nyo. Light lang po yung energy. Oo. Meron tayo ditong page of swords. So, could be, ayan, madaming mensahe na darating pagdating dyan. Or sabihin natin, madaming requests, madaming suggestions kang matatanggap pagdating dito sa iyong, um trabaho. Some of you maybe sa social media. Mayon ko ano tong about sa social media. So baka doon mo matatanggap yung mga inquiries, yung mga suggestions, yung mga comments na binabasa mo ngayon. Aris. Maganda naman po yung lagay ng inyong um trabaho. Ay no, meron talaga kayong kailangan tapusin dito ngayon. Ayan. Maybe madami kang inaayos na papers, madami kang kinakausap dito. Para hingin yung suggestion nila o kaya naman ipa-approve sa kanila kung, o you know, para malaman mo kung approve na ba, tama na ba yung ginawa mo. Tignan naman po natin pagdating sa iyong finances. Pagdating po sa finances ni Ari Spirit Guide, kamusta naman po ngayong araw? Meron tayo ditong King of Cups. So, very controlled naman po yung iyong finances. Ayan, so may good news talaga na paparating dito. Page of Cups. Tapos meron tayo ditong Six of Pentacles. Some of you po may matatanggap kayo na bonus, may receive kayo. Kaya naman meron kayong sabihin natin unexpected income ngayong araw. So, tingnan mo, give and take dito. So, maaring may gagawin kang service sa isang tao or kung ano man tong extra income mo, extra job mo, tapos yan. So, babayaran ka naman po ng nararapat. Yan. So, magkakaroon ka ng extra money. Pwede rin na may ma-receive kang money coming from your relatives. Ayan, baka, it's either pala, ikaw yung magbibigay dito sa lola mo ng pera, o kaya naman ang mga fr fruits, o kaya naman vice versa, baka ikaw yung bigyan niya. Or, kung meron ka ng anak, Yung mga anak mo, Aris. So, tingnan naman po natin, pagdating sa iyong love life. Spirit guide, pagdating po sa love life ni Aris. Some of you naman po, Aris, kung kayo ay nasa ibang bansa, baka uh, parents nyo yung nag-aalaga sa inyong mga anak. Kaya uh, kaya parang ini-spoiled nyo din yung inyong parents. Oo. Love life po ni Aris. Meron tayo ditong judgment. Yung ibang nga sa inyo, nasa malayo. Some of you, LDR relationship po kayo. Pwede pares kayo nasa ibang bansa ng person mo. Or siya yung nasa ibang bansa Or ikaw It doesn't matter Basta healthy our relationship po Tingnan natin kung ano bang nangyayari O ano bang mangyayari ngayong araw Pagdating dito sa inyong relationship Some of you po ay kasal na talaga Meron tayong separation Some of you Uh, literal na mag uh, ano talaga kayo. Separated talaga kayo ng person mo. Maring wala nang pag-uusap sa inyong dalawa. Paradise. Okay. So some of you naman po maaari talaga na kaya lang kayo hiwalay dahil sa trabaho. So, dahil sa tawag lang ng trabaho. So, happiness, expansion. So, meron kayong pinapalawak dito, meron kayong pinapalago, which is yung iyo, inyong finances o yung inyong pamumuhay mas pinapaganda nyo. Joy, playfulness, oneness. Ayun, parehas kayo ng person mo, ng asawa mo, ng tinatarget na goal. Maganda yan kasi hindi kayo maliligaw ng landas, Aris, kapag parehas kayo ng goals ng person mo. At nakikita ko dito, nandun yung respect nyo sa isa't isa. Tignan pa po natin. Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin? For Aris. Cassette. Outdated thinking, conditioning, replaying events over in your head. So, ang nakikita ko naman dito na nire-replay nyo sa isipan nyo is yung mga uh, mga goals nyo together ng person mo. So, di ba? Instead na negative yung isipin mo, isipin mo na lang yung mga pinilano nyo. Kasi nandun, nakikita ko pa naman yung person mo, nandun pa siya sa right track. Okay, well, hindi pa naman siya naliligaw ng landas. So, kailangan nyo lang talaga is pag-usapan kung ano man itong, um, itong nangyayari sa relationship nyo. Kasi parehas naman kayong masaya sa ginagawa nyo. Siguro nandun yung lungkot, pero nandun yung hope nyo na someday magsasama-sama din kayo ng family mo. Mabubuo din talaga kayo. Every celebration magkasama kayo, Aris. So, yan lang po yung mensahe sa'yo ngayong araw. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. bye, -bye po and more blessings to come. Hi Leo, eto naman po yung mensahe sa'yo ngayong araw Keep in mind po na this is a general reading So hindi po lahat ay makaka-relate So be open-minded Tignan po natin ano yung mensahe sa'yo This is for you Leo, Sun, Moon, Rising and Venus Meron po tayo ditong Endurance, Keep Going, number 41 Meron tayo ditong number 25, The Silky and Her Skin Okay, tignan po natin. Number 25 yon And number 41, sisterhood, friendship, allies, compatible souls, loyalty, joy, delight. Okay, so nakikita ko dito, Leo, nasa tamang mga tao ka. Okay, nandyan yung mga taong susuporta talaga sa'yo. So keep going, di ba? I-push mo lang kung ano tong mga gusto mong mangyari sa life mo ngayon. And ayan, o, reclaim your authenticity you know, yung iba kasi sa inyo, baka meron kayong binabago sa inyong sarili. Kasi, some of us ay mayroong insecurities. So, hindi naman yun mawawala. Okay? Pero, mawawala lang pala yun kapag um, tinanggap mo, inaccept mo kung ano yung uh, yung sarili mo, yung itsura mo, yung physical appearance mo, yung kakayahan mo, na pwede mo namang i-improve, you know, pag uh, tinanggap mo yung mga flaws mo sa iyong katawan, dun ka mas magiging malakas. So kung ano man po itong pinagdaraanan mo, just keep going, daanan mo lang yan, hindi ba, huwag mong tambayan, and yun nga, kailangan makilala mo yung totoong sarili mo. Kasi ito, nasa tamang mga tao ka na Ito yung mga taong hindi ka i-judge Kung hindi, ipupush ka na lumaban So, tingnan pa po natin ano pa yung mensahe sa'yo Pagdating naman po sa iyong career Leo, tingnan natin Pagdating po sa career ni Leo, spirit guide Kamusta naman po ngayong araw Pagdating po sa career ni Leo, spirit guide Mayroon tayo ditong 5 of pentacles So, medyo hopeless nga kayo dito. Okay. Night of Wands. And the world. Okay. Isipin nyo, Leo, bakit nga ba kayo nagsimula dyan sa trabahong yan? Bakit nyo nga ba pinili yung trabaho na to? Dahil saan ba? Dahil sa inyong mga gastusin, dahil sa inyong expenses, or dahil mahal mo ba yung trabaho mo. Kasi ngayon, parang yung iba po sa inyo, nawawalan nga kayo ng drive dito sa inyong um, sa inyong trabaho. Ito oh, parang alam mo yon parang iniisip mo, tama ba yung pinili ko? Ito ba talaga yung gusto kong trabaho? So, meron ka dito mga pinag-iisip. Oo, oh. meron ka mga iniisip dito. So, meron tayo ditong the world. Okay, madami naman pong opportunity para sa'yo. So, piliin mo na lang soon. Baka po meron dito. Uh, Leo, nag-iisip kayo na uh, sabihin natin Pagdating nga dito sa inyong trabaho na pumili ng mas malaki yung kita Kasi baka hindi na talaga sumasapat yung inyong sweldo Pagdating sa inyong family So, okay lang naman yun Walang masama na mag-isip na lumipat ng trabaho Kung alam mo na yun po ay makakabuti sa family mo or sa, o sa'yo mismo Okay? Kasi ngayon, hindi na yung loyalty ba ganyan, 'di ba? Yung iba nga 25 years nang nagtatrabaho sa isang company, pero tumaas ba yung position? You know, 'di ba? Yung iba hindi. So, ang loyalty hindi talaga. Ang kailangan mo is maging practical dito. Actually, madaming offer po sa iyo, Some of them ay sa abroad. Kaya lang siguro before pinag-iisipan mo talaga 'yan. So, tignan mo kung buo na ba yung decision mo. Ito ba talaga yung gusto mo? Magstay ka ba sa trabaho mo o tanggapin mo yung mga inaalok sa iyo? Na baka mas magandang opportunity 'yun. Silipin mo din pag-aralan mo. So, wag mo kagad i-close yung iyong mind na ay hindi ayoko. Loyal ako dito sa trabaho ko. Loyal ako dito sa company ko kaya di ko sila iiwan. Okay, so marami ka din naman dapat isaalang-alang dito sa decision na gagawin mo. So, tignan natin pagdating sa iyong finances ngayong araw. Leo. Spirit guide pagdating po sa finances ni Leo ngayong araw mayroon tayo ditong 10 of uh, pentacles mayroon tayo ditong the hermit some of you ano to magre-retire na ba yung iba sa inyo kasi meron kayong malaking pera dito na matatanggap parang inayos nyo to months ago pa tapos ngayon nyo siya marireceive so baka meron po dito is mga retired na talaga sa trabaho mga pensionado na so baka parating na po yung inyong kaperahan ayan Leo oh nga ano kasi birth oh birthday mo no Leo mm -mm. so happy birthday po sa lahat ng may birthday ngayon more blessings to come po para sa inyo and also good health ayan so Madaming perang papasok sa bank account mo or madami kang matatanggap na pera ngayon Leo. Pero nakikita ko kasi hindi siya unexpected. 'Di ba? Hindi siya biglaan, talagang ini-expect mo na may marireceive ka ngayong araw. Ayan, so ito nga lang po kailangan nyo talaga mag sa inyong uh, kaperahan. Tignan nyo pong mabuti, tama ba yung paggasos na ginagawa nyo. So, kailangan nyo i-assess dito yung inyong finances. And also, kailangan nyo siyang i-maximize. Hindi ba? Mm -mm, yan po yung nakikita ko dito, maganda talaga yung finances mo. Some of you baka mag-isa lang kayong nakatira sa bahay or nagsosolo kayo. Pwedeng meron dito single, ayan na, mag-isa lang sa bahay pwede rin na matandang binata or matandang dalaga. Ayan. Tingnan po natin pagdating naman sa love life ni Leo. Spirit guide, pagdating po sa love life ni Leo, kamusta naman po ngayong araw? Love life po ni Leo. Spirit guide, kamusta naman po? Mayroon tayo ditong Ace of Wands. So, mayroong nag-iisip sa'yo, Leo. Mukhang hindi makatulog yung taong to kakaisip sa'yo. Or maybe vice versa, baka ikaw yung nag-iisip sa taong to at hindi ka makatulog. Tingnan natin. Leo, ano yung naiisip? or ano yung mangyayari sa relationship, sa love life mo ngayong araw. So, meron tayong photograph. Naku, may tinatago-tago pang picture yung taong to sa wallet niya o kaya sa table niya may picture frame ka. Looking at your photos, missing you, nostalgia, make new memories. So, si ex mo to, malamang si ex. <laughs> o kaya naman, asawa mo, pero magkalayo kayo dahil sa trabaho, ba diba? Sa sacrifices, the sword and the rose, Clarity, truth, revelation, solidarity, force, honor, protection, okay, and uh, power. So, this person have power over you. So, some of you po, ito ay asawa nyo talaga. Okay. Some of you naman po, ex nyo to, iniisip talaga kayo. So, namimiss na po kayo ng person nyo, Leo. Yan, baka mag-message siya sa'yo today. Lagi kanyang iniisip. Pero meron dito nag-hesitate ayan o, nag hesitate yung person mo na kausapin ka. Siguro yun yung ex mo or kung sino mang nang-ghost sa'yo, Leo. Okay, yan lang po yung mensahe sa'yo. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come. Hi, Sagittarius. eto naman po yung mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Tignan po natin ano yung mensahe sa'yo ngayong araw. Okay, meron tayo ditong reflections. What you contemplate can actualize. Vulnerability, open your heart, allow yourself to be tender. And meron tayo ditong divine sexuality, making love, erotica. So may temptations akong nakikita dito pagdating sa inyo ngayong araw. So, ito, magiging vulnerable ka. So, umiwas po kayo sa tukso. Hindi ko alam kung sino itong matutukso sa Jotarius. Number 16, number 39, number 22. So, siguro kung may hiniling sa'yo or may hihilingin sa'yo yung person mo ngayong araw, pagbibigyan mo siya kasi magiging marupok ka. So, pag-isipan nyo pong mabuti yan kasi baka mamaya kayo yung matalo dito. Kasi baka gamitin yung vulnerability nyo. Tirahin kayo don sa inyong pagiging vulnerable. So, wag kasi kayong makikwento sa person nyo ng tingin nyo ay magiging dahilan para mag advantage siya sa'yo. Wag kang masyadong makwento ng mga personal life mo, ng family mo, about sa family mo, you know, about sa mga experiences mo, sa mga traumatic experiences mo, um, Sagittarius. Okay? Lalo na kung yung iba po sa inyo ay getting to know each other pa lang kayo. Yung mga ganong bagay, yung mga sensitive topic na yon is wag mong sabihin dun sa person mo. Basta yung sa tingin mo na gagamitin niya sa'yo para mag-take advantage siya, is wag mong sabihin. Medyo maiging maingat ka din sa mga isi-share mo towards other people. Tignan po natin. Spirit guide. Okay, meron dito ano ba yun? Yung sex demon, alam nyo ba yun? Siguro meron sa inyo naka-experience na nun Nakalimutan ko yung Succubus ba yun? Succubus? Ano ba eh? Basta yung mga ganun Parang meron na sa inyo naka-experience nun Nakalimutan ko yung tawag Di ko maalala yung isa May babae kasi nun Tsaka may lalaki na Sex demon Tignan natin tumas tuloy yung aking balahibo. Tignan po natin pagdating sa iyong um, career sa Jotarius. Tignan natin. Meron tayo dito The Hermit. So marami po sa inyo. More than 10 years na kayo dyan sa inyong trabaho. Pero pag kayo, parang, you know, laging fresh yung energy. But eto, bakit nasasaktan yung iba sa inyo ngayon? Okay, yung iba sa inyo may na-expect in kasi kayong promotion or recognition, pero sa iba siya binigay. Parang nasulot. Nasulot. Oo, okay. Ito, baka may nag-o-offer naman sa inyo, nabibigyan kayo ng promotion, pero need nyong makipag-sex sa taong yon So, in decent proposal, baka makatanggap po kayo niyan sa So, mag-ingat kayo. Hindi ba? Mas magandang makuha natin yung isang bagay kung talagang pinaghirapan natin and wag gamitin yung katawan. Ako, kasi mukhang type na type ka nito eh, kung sino man tong taong to. Kaya ganyan yung ino-offer sa'yo. Tinitignan kung bibigay ka ba. So, tignan naman po natin pagdating naman sa kaperahan mo, Sagittarius. Spirit Guide, pagdating naman po sa kaperahan ni Sagittarius, kamusta naman po ngayong araw? So, mayroon tayo ditong Ace of Swords. Ayan. Mayroon tayo ditong The World. Mukhang may paparating kayo na pera galing sa ibang bansa. Actually, medyo late na to, Sagittarius. Or maybe kayo to, baka kayo, kayo yung nasa ibang bansa at kayo yung magpapadala ng pera sa family nyo. So, medyo late. Ewan ko kung anong aberya itong pinagdaanan nyo. Pero mukhang nagka-aberya kasi dito. Ayan. So, pwede rin po ngayon na may manghihiram sa'yo ng pera. kailan kasi isipin mo yung mga susunod pang araw sa Gitarius. Pag pinahiram mo yung taong to, ikaw naman yung mawawala ng budget. Eh medyo mahirap pa namang uh, hagilapin yung taong to. Mahirap siyang hagala, hagilapin. Para bang lagi siyang wala sa bahay, ganyan. So, pag tinext mo naman, hindi naman nagre-reply. So, matuto ka na lang sigurong tumanggi. So, actually po, ito, medyo makakabawi po yung finances nyo ngayon. So, di ba, meron tayo ditong temperance. So, talaga lang, awag uh, wag kayong magmadali kung meron man po kayong hinihintay na perang paparating. Kasi, kung darating man yung perang yon yun talaga yung right timing para sa'yo. I mean, hindi yun yung gusto mong dumating yung pera na yun. Kasi nga, baka nagmamadali ka na gusto, gusto mo nang ma-receive yun. Pero kasi, yun yung binigay sa'yo ni universe. Doon mo yan mas kailangan. Kasi meron ka pang ibang paggagamitan yan. Mas mahalaga. Sagittarius, tignan naman po natin yung love life mo. Spirit guide, kamusta naman po yung love life ni Sagittarius ngayong araw? Meron tayo ditong Queen of Wands. Some of you po mukhang ano to, may celebration. Parang meron dito po ng abala. tignan po natin. Sagittarius, tingnan natin ano yung love life mo ngayon. Anong may, oh may love call tayo dito. Okay, may nag-hesitate dito na tumawag sa'yo. But this person, uh, nakikita ka nito as, sabi natin, kung hindi mo pa to asawa ha, nakikita ka nito as potential na mapapangasawa. Sagittarius. For some of you naman, kung asawa na kayo nito, or mag-asawa na kayo, ayan, tatawag po yung person mo, kaya lang nag-hesitate siya. Hindi e, ko alam kung ano yung nangyari sa inyo nitong mga nakakaraan. So, baka nagkaroon kayo ng conflict, ng misunderstanding. But, uh, remember, this person really loves you, Sagittarius. Ito, may isang tao dito. Ay, asawa mo siguro yun. Hanganga -hang -ha siya sa pagbabudget mo. Ayan. Pero minsan, ito din yung pinag-aawayan nyo, yung budget nyo. Kasi baka nakikita ka naman niya is, sa details, medyo nagiging maluho ka. Hindi, siguro, siguro sa pagkain, hindi ko alam kung ano yung luho mo or ano ba yung binibili mo para sa sarili mo. Hindi naman sa nagdadamot yung asawa mo, pero uh, baka nakikita niya meron ka ng binibili na excess na sa tingin mo naman ay hindi excess para sa'yo. Baka na-addict ka na dyan, Sagittarius. So, tignan mo, um, you know, um, i-assess mo ano ba itong mga binibili mo na sa tingin mo ay, sa tingin ng asawa mo ay sobra na. At sa tingin mo din ay sobra na. Tignan mo din, di ba? So, para makaintindihan kayo, ilatag nyo na lang kung ano ba yung mga ayaw at mga gusto nyo sa isa't isa. Pag-usapan nyo yan, walang problema yan. Tsaka yung pera nyo, pag-usapan nyo din yan. Madaming nag-aaway sa pera kasi hindi nila pinag-uusapan yung pera. I mean, nagtatalo lang sila. Sinasabi nila, ay, hey, ikaw magastos ka, ganyan-ganyan. Pero hindi nila napapag-usapan kung bakit nga ba nagiging magastos or sa tingin niya ay nagiging magastos yung asawa niya. Saan ba napupunta yung pera? Hindi kasi nila yon nililista. Hindi nila yon nilalatag. So, ilatag mo yun sa asawa mo nang maintindihan ka din niya. Yan lang po, Sagittarius. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come.